Yan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kaagapay, mga kalingap, sa buong sumusuporta po sa ating channel kay Kaagapay. Maraming salamat po. Ngayong araw po, ito mapapanood po natin ang ribbon cutting sa ating pangalawang pabahay kay Nanay Aloha. So, tara na po, panoorin po natin. Naman guys, andito na po tayo sa bahay ni Nanay Aloha kung saan i-bless natin yung bahay niya. So bali, andito po tayo para sa ganon ating bisitahin at salubungin ang Christmas niya. So, bago natin umpisahan, tinatawagan ko si Pastora Sarah Jane Ilarde. Pastora? Yan. Tayo po'y manalangin sa araw na ito. Let us pray. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, sa mga blessings na pinagkaloob mo po sa amin. Maraming salamat po sa blessings na binigay mo sa family ni Ate Aloha. And thank you, Father God, sa mga taong ginamit mo. Most especially, Father God, sa mga kaagapay, kalinga, at kay Sir Asimbasyon at kay Ma'am Alcon. Thank you, Lord, sa mga puso nila. Salamat kasi lagi kang andyan, nang gagabay sa kanila. At ino-open mo, Father God, yung mga taong nangangailangan talaga ng tulong mo. Maraming salamat sa mga instrumento mong ito. At Father God, i-bless mo po si Ate Aloha at ang kanyang pamilya. Mabuild nila po ang kanilang bahay na mayroong pagmamahal. At maraming salamat po sa mga taong tumulong para ito po ay mapatayo. More blessings, Father God, sa mga taong taus-pusong tumutulong sa Kanya. At thank you, Lord, sa mga instrumento mo kay Sir Val. Thank you, sa lahat-lahat, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ayan, Merry Christmas po sa ating lahat. Ngayon naman, cutting ribbon na po tayo kay Nanay Aloha. So, Nay, asan na yung gunting? Gunting! Wala na. Tinaluan na tayo. So, Kap, halika po dito, samahan niyo po kami. Nakamansa ka po lumay. At Aging, halika dito kayo. Di ka nagtayo ka. Kasama sa iyo. Sige, ikaw man yung May tapo ato. Sige kayo. Anak ko di kayo saya? And 1, 2, 3. Ayan! Ang inyong bahay. Pasok na po. Ating tignan ang salubungin natin yung bahay niya. Tara mga kaagapay. Ayan. Ito po yung bahay ni Nanay Aloha. Kung napapansin nyo, yung dati niyang tinutulugan, walang-wala siyang bed. Ngayon na, tingnan natin. Buksan natin ang curtain. Ito na po ang bagong higaan ni Nanay Aloha. With foam. May ganyan ding kumot at unan. Ayan po. Bago na rin po ang kanyang kulambo. May Dorabox na po siya. Lamisaan, table. Ayan po ang bahay ni Nanay Aloha ngayon. So bali, maraming salamat po sa lahat po ng tumulong at nagbigay ng oras sa pagtatrabaho sa bahay ni Nanay Aloha. Especially sa mga kaagapay team, kalingap team, at kay Sir Asim Bashir and also kay Kapitan Larry Obaldo na siyang tumulong din. Maraming salamat, Kap. At ngayon naman, i-award natin ang certificate ni Nanay Aloha. Kap. So, aking babasahin ang nilalaman ng certificate. Kaagapay Pabahay Project Isabela Chapter. Certificate of Completion. This certificate is presented to Aloha Lagisma, a second housing project beneficiary given this December 25, 2021 at Barangay Doña Concha Roas, Isabela, Philippines. Presented by Asim Bashir. Maraming salamat po.
picture, wait. Picture ka na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. At ngayon naman, pakinggan natin ang mensahe ni Kapitan Larry Obaldo Jr. Para pa kami sa manging. Fix up. So, magandang umaga po sa ating lahat and Merry Christmas po sa ating lahat. Kinagagalak po namin na magkaroon ng bahay si Madam Aloha at kanyang mga anak. Salamat sa Kagapay, sa Kalingap, sa lahat ng sponsor, nagbigay ng tulong sa kanyang mga kapamilya, kay Kapitana Alcon, sa lahat ng nagbigay ng effort para matapos itong bahay ni Madam Aloha. Maraming salamat po. And sana yung pangalawang bahay matatapos na din. Maraming salamat. Maraming salamat, Kapitan, sa iyong mensahe. At ngayon naman, tinatawagan ko ang pinsan ni Ate Aloha para sa kanyang mensahe. Magandang umaga po sa ating lahat at Merry Christmas sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako kay Merly Alcon na siya ang nagbigay ng mga gamit sa mga bahay ni Aloha, sa bahay ni Aloha. Siya ang tulay para mapatay yung bahay niya. Kararamit ti paraan nga makaala iti pada na nga OFW nga may tulong kini Aloha. Tapno iti kasta mabuo ti balay na. Kasta madagiti ado pa nga tumulong kin ko na yaman kami iti ado. At ado pa ko maiti may blessing nga may tinayo. Agyaman nat iti kinaimbag do. Merry Christmas. Yan, Merry Christmas po, Nanay. At sa lahat po, ngayon naman pakinggan natin si Nanay Aloha Family sa kanyang pasasalamat sa kanyang bahay. Kung ano masasabi mo, Nay? Maraming salamat unang-una sa Panginoon sa mga binigay niyang instrumento, lalong-lalo na kay Serbal Matubal at kay Ma'am Maria Alcon sa aming punong barangay, Honorable Larry M. Ubaldo at sa mga taon tumulong sa paggawa ng aming bahay. Tahanan ko po ito ng malaking utang na loob na may bigyan pa kayo ng buong may kapal ng maraming blessing ang magkaroon po ng sariling bahay at isang napakagandang regalo ngayong Pasko. Merry Christmas and Happy New Year! Yan, maraming salamat, Nanay Aloha. Yan, may bagong bahay ka na. At matatahanan mo na to ngayong araw na ito at matutulugan mo na rin mamayang gabi ang unang pagtulog ni Nanay Aloha. Ano din masasabi mo, Ading? Maraming salamat po sa lahat ng tuloy Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Tulungan ka. Maraming salamat Maraming salamat po po sa inyong sa inyong tulong sa amin sa amin para makatatayo ng isang bahay. Ito ang ating pangarap na may bagong tahanan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Merry Christmas. Happy New Year.
Ayan, Merry Christmas and Happy New Year. Ngayon naman, tara na po at kumain na. Ito yung unang picture kayo. Sige. Ikaw, basta mata ni Atawa certificate ko. Siguro ko mata. Nasip ngayon? Sila. 1, 2, 3. Iti ko man eh. Iti kayo man wala. Tara na guys, pasukin na po natin yung bahay ni Nanay Aloha. Kayo po ang mauna, Nay. Tayo na po. Oh. Nagpasok. Yan, Merry Christmas po ulit. Ngayon naman po, dumako na po tayo sa eating of foods. So, bali maraming salamat po sa mga nagbigay ng mga foods, mga naghanda, mga tumulong sa araw na ito. Kaya, Pastora, paki-pray po ang ating foods sa araw na Yan, muli tayo manalangin. Maraming salamat ulit, Panginoon, sa pinagkaloob mong pagkain, merienda sa amin sa araw na ito. Thank you, Lord, for giving these people more blessings. And Father God, we pray na i-bless mo po ang pagkain na ito na aming i-take at magkaroon po kami ng nourishment sa aming katawan. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Merry Christmas to you! Yan! Sumalakain na po tayo. Ante, mahali. Sige na. Sige, gala kayo lang tayo. Kasan? Charo na ta? Charo na? Kaya las Diyos ito ni Apo. May ito eh. Madini po ito. Ito po ito. Kamalay sa show. Pag hindi nagtrabaho at ang balay, ayaman niya. Artida. Artida. Ikaw mo itong pitara. Sige, nata. Gala kayo agad. Ano na? Di ba ang sikan ng aitan anay? Dapat si Pitaos, apay awan na. Hindi, dapat pasit ka rin. Oo, pasit ka rin. Hindi, dahil ka na. Alam mo, hindi partida siya parte. I-kain da aji ka. Ay, tatay ko magala ka po. Kaya hunta. So yun na nga mga kaagapay, napanood po natin ang munting video na nakuha natin sa cutting po ng bahay ni Nanay Aloha. So ngayon po gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng nagpaabot ng kanilang mga tulong. Ayan, gusto kong pasalamatan yung mga kaagapay angel ko na mga nagpaabot ng kanilang mga suporta, tulong. Yan po ang isa sa ating inipon-ipon para mabili po natin yung mga ibang gamit sa pagpapagawa ng bahay ni Nanay Aloha. So hindi ko na po isa-isahin yung mga membro or mga kaagapay angel ko. Basta alam nyo na kung sino po kayo. Maraming salamat po sa tiwala. Ayan. Then gusto ko rin pong pasalamatan ang aking mga kaibigan na nagpaabot ng tulong. Meron din po silang mga channel. Ayan, pwede nyo po silang suportahan din po. Si Gara at SG. Ayan. Isa po yan sa ating solid na supporters. Ayan, nagpaabot din po siya ng tulong. Kahit nung mga feeding program natin ay nagpapaabot po yan siya. Ayan, supportahan po natin ang kanyang channel, Gara at SG. Then, isa rin to ang kaibigan din po namin. Ayan, napaka solid din po. Hindi lang po ako yung
pinapaabutan po niya ng tulong at sinusuportahan din po niya yung ibang mga kaibigan ko. Ayan, at pati dun sa mga feeding program ko ay talagang nagpaabot siya ng tulong. Ayan, kaibigan din to ni Garap SG, si Guy Garcia. Ayan, Guy Garcia po, supportahan din niyo po. Meron din po siyang channel. Ayan, and isa din po na nagpaabot ng tulong. Ayan, gusto kong bagitin din yung pangalan niya. Hindi lang po kay Nanay Aloha nakapagpaabot ng tulong din po si Diamond Catcher. Ayan, sumuporta din po yan kay Gilbert kung tinutulungan ko sa Antipolo. Ayan, at syempre gusto kong pasalamatan ang ating mga sangguniang bayan dyan sa Dunya Consa. Ayan, si sangguniang bayan Buyet Castillo, sangguniang bayan Bong Diray, and sangguniang bayan Antonio or si Tony Way. Ayan. And syempre gusto ko rin pasalamatan din po ang mga nagpaabot ng kanilang tulong ay nagdunit ng livelihood. Si Kuya Joel Manuel nagpaabot din po ng 5 sakong simento. Si Jerry Tagaka at nagbigay din po ng Durabox at saka yung toilet bowl nila si Ma'am Raquel Idralin Rarama, and yung nagpaabot din ng kumot, and 2 kumot si Ma'am Robelinda Alcon Peros, and at saka nagbigay din po ng iba pang gamit. Siyempre gusto ko rin pasalamatan si Pastor Abimata. Yan, nagpaabot din po siya ng pang natin semento. And gusto ko rin pasalamatan si Berting Castro, si Bibi Castro, Junjun Kahala, Junjun Ilarde, si Vincent Salvador, Leti Salcedo, and kay si Leonora Silapan, si Maricel Ilarde. Sila po yung mga nagtulong-tulong po, ayan, sa pagpapagawa ng bahay ni Ate Aloha. Si Kuya Juju po, siya yung nag-welding at saka tinulungan din po siya. And ang napakaano po nito ay voluntary po yung pagpaano nila doon sa pagpapagawa ng bahay. Maraming salamat po. Ito po yung napakalaking tulong po sa atin at kay Nanay Aloha. Kumbaga nagbayanihan po sila dyan. Grabe, na-appreciate ko po yung mga taga Dunya Consa or dyan sa Isabela. Ayan, kay Babit Yasay, ayan, kay Diana Rose Cantor Manuel, ayan, nagbigay din po yan siya ng parang bedsheet. And si Nida Katombong, ayan, siya po yung nag-donate ng kutsinta at saka puto nung itong ribbon cutting natin. Sino pa ba? Si Ani Banal Salinas, ayan, yun na po yun. Siyempre gusto ko rin pasalamatan ang ating kapitana na si Tita Flor de Lisa Alcon. Hindi rin po niya tayo pinabayaan. Siya po yung may hawak po ng feeding program natin sa Isabela. At the same time, sumusuporta din po siya dito kay Nanay Aloha. At syempre kay Kapitan Larry Obaldo Jr. Ayan, siya po yung nag-donate ng ating mga bakal, nagbigay din ng semento, nagbigay din ng Uratex foam, at saka nag-donate pa yan doon kay Tatay Junicio. Sisimulan din po
actually nakapaglagay na po sila ng mga poste ng bahay. So yan po yung next project natin, pangatlong pabahay natin. And maraming salamat po kay Kapitan Larry Ubaldo Jr. Hindi po niya tayo iniwan. Kung minsan pag may kailangan bilhin, siya yung bumibili mga materialis na binili natin. Siya yung gumagawa. Maraming salamat po, Kapitan. And sino pa ba yung si din po, siyempre kay Ate Merly. Yan, maraming salamat po sa walang sawang suporta. Ayan, siya po ang ating dyan sa Isabela. Hanggang ngayon nandyan pa rin siya, na sumusuporta at kumbaga siya yung kasama kong tumutulong po sa Bohol at saka sa Isabela. Maraming salamat. Ayan, ang laki po ng may tulong din niya po sa akin. Halos siya ngayong mamroblema sa lahat. Ayan, maraming salamat. At syempre gusto ko rin pasalamatan ang kanyang anak na si John Ray at saka si Charmin Alcon. Sila po yung minsan sila yung mga cameraman natin. And at saka ang pangatlong cameraman natin, si Robinson Rarama. Ayan, siya po yung gumawa ng natin, kumbaga siya yung naging MC dyan sa ating feeding program. Maraming salamat sa pagpapahiram ng oras mo sa Kaagapay. Maraming salamat, kahit alam kong busy ka rin po sa buhay. Thank you po sa mga, kung meron man akong hindi nabanggit, pasensya na po. Ayan, maraming salamat. Hindi pa yan ang ating project dyan sa Dunya Concha or dyan sa Isabela. Ayan, may susunod na po kay Tatay Junicio. And maraming salamat. Sana po suportahan nyo pa rin po ang ating programa dyan sa Isabela. Thank you and God bless po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagbigay sa amin. Sana mabigyan ng Panginoon maraming blessing. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat po. Kapag nadim lang nasipunan ng kabilang na. Medyo push ka ako ng mo pagtakayan. Hindi mo natin pa. May katay-ta! Gaso talan. Sige. Kaya kapag sumita na eh. O, rin tilwa ka.
Pang meron din. Yung dilaw. Guys, ang ano, Parang kasi kata, ano nga, next time ka na kita short. 15 June daw nga naka-short. Ay, pang meron dilaw. Ang kinuha ka naman. Sumakot ka dyan, Rodra! Ay, pang-leggings dalawa. Legends ha, legends. Oh, pang-leggings dalawa. Legends! Ating ganda hindi, legends. Bagat mga leggings. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang kalingap ay laging karamay nyo. Salamat sa inyo. Kalingap Jam. Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Jam. Kuya Pam, Kuya Pam, Kuya Pam. Salamat sa inyo.